Ayan! Ganyan ang experience ko nag-vlog. Kakatapos lang po ng klase namin, naka-uniform pa kami, no? And this is Sam. Galang-gala na si Althea. Excited ako mag-vlog. Yes, ang awkward mag-vlog, so bye-bye. And we are here at Timezone. Maingay na ulit dito tayo. We are here at Timezone, AYALA Malls, Manila Bay. We are here at the biggest timezone na. Di ba dati may pinuntahan tayong biggest timezone? Well, ngayon meron na daw bigger. Ito lang sa AYALA Malls, Manila Bay. Vlog ko na lang yung panoorin nyo yun. So kakagaling ko lang actually ng school. Kasi so tired. Vlog pa rin siya. Ayan, kuha muna tayo nito. Ayan. Ang dami natin timezone. Yay! Magpapakasaya tayo. Reserve ko to. Si Kuya mo said may dalang lights. Mag-photoshoot tayo. So, taga-video lang po ako ni Althea Claire Vlogs. Ayan siya, si Althea Claire Vlogs. And nag-photoshoot silang dalawa ni Cedric sa Ligio. Namidala pa ang fairy lights para lang sa photoshoot na to. Picture ni Cedric. Yung pala nagagawa ko mag-photoshoot. Wala kasi si Jace eh. Si Jace kalaro ko dito eh. Let's go, Pat. Lalaban tayo, Pat. Sino ako? natin, ate. Wow! Paano? Wow! Sis, ang galing mo, sis! Sige! Wow! Yung tata! O, sige! Pag yan, hindi mo na shoot. Shoot mo! Oh! Space Invaders. Mukhang cool. May baril-baril. Ayan! May bala dito? Hindi ko alam eh. Okay, let's go! 100 piece, come on! Medyo pagod na ako. And nalaroin namin ngayon ito. Sayaw na ito. Pagod na ako, sis.
Pagod na ako kakain. Ang laki nung time zone. Nakakapagod na. Nakapagod sa laki. Lakad ako ng lakad. Ang daming laro. Hello. Kailangan ko pa ng tickets. Kailan? Let's go. Oh, hindi naman napaka-unti pa na nung akin. Damihan mo pa. Ang importante, nagsasaya. Wow! Wow! 155 ang isang bowling. Sinwipe nila yung card ko ng 4 na beses. Let's go. Isa na lang, ano ba yan? Last shot. Kailangan natin matamaan yung nag-iisa doon. Let's go. Tama. Oh my God, I love this ball. Pito. I'm so excited. Let's go, let's go. Let's jump in, let's jump in. Boy, dahan-dahan. Matagal na kayo. I'm so happy. I love this. What's this? Is this a swing? Let's try. Try ko yung swing. Swing ako. Ow! Nakikita nyo to, guys. Sana matupad ko yung aking vision, no? Handa na ba kayo sa kalokohan na to? Mag-slide ulit ako. Okay, okay. Whee! Ah! Merong trampoline! Papakitaan ko kayo ng parkour. Parkour. Go, go, go! Wow! Wow! Ano yun? Wow! Ano yun, sis? Ikaw. Parkour? Ako parkour. Pawak-pawak. Abay, wala kayo kwenta. Yung nagbibideo yung magaling dyan. Ganto kasi mag-parkour. Pabunahin na. Ano yan lang? Ganto kasi, no? Wow! Parkour! Sama kayo. Ayan yung mga bata. So I said, gawin namin goal na punuin yun. Tapos mag-shower kami. Let's go! Shower! 1, 2, 3, go! I had so much fun, pero napagod din ako. Kaya magpapamassage ako. Nakakinig na. Wow, lumalabas yung abs. Okay, what a tiring day sa time zone, pero sobrang saya. Kaya, I just really needed this day. Babalik ako mamaya sa bahay. Ang dami ko na namang readings, ang dami ko na namang aaralan. But it's fine, kasi nag-enjoy talaga ako dito. I just really needed it. Parang, feel na bata ulit. Bata pa naman ako, well. Hi! Happy na siya. Gawin mo na lang yung intro ko. Intro. Hi! Ano yan? Tulutang ako. What's up, internet? Ano yun? Ano? Ano sa internet? Please send me motivation to get through college. Kahit first time lang, I'll appreciate it. Send me sa Twitter, Instagram, DMs, comment kayo. I don't care. Just send me motivation, please. I need it. Thank you. Nakagat ko na. Okay, bye.